you know. So, uh welcome back mga ka-Tips ha. Tony Starks para sa isa lang ng mga edisyon nitong ating karera tips and analysis. No. This is for Wednesday, ha? October 2, 2024. Dito sa nag-iisa walang kapares walang kakupas-kupas na Metroter Malvar, Batangas. So, Ayan na, October na, no? November, December, no? napakabilis lang ng taon yung 2024, parang dumadaan lang. At uh, no -comb Wednesday nga, <laughs> <kasi umog> <laughs> kaya ko sa umagsuklay. Kaya pagpasensyahan nyo na, medyo gulo-gulo yung ating box Magpapagupit na talaga ako, paiksian na natin yan. So, um, another racing week, no? At uh, malaman natin, no? makakauna tayo for October. Uh, hopefully, tuloy-tuloy uh, la -tuloy lang yung ating swerte, no? Hindi man natin na pa perfect pero at the very least, 5 out of 7 na kukuha naman natin, including yung mga ibang pang single no? na sinasuggest natin. So hopefully, nakakatulong yan sa inyong mga rota. No? Uh, yung binibigay natin, again, na no for winner take all uh, at the end of arang nitong ating vlog, eh, guide lang yun. No? Uh, pero syempre, kung gusto yung tayaan, wala naman pong problema yan. No? Pero ako pa ulit-ulit ko sinasabi, Binibigay natin yung times, yung quarter clockings, na natin. Uh, para pag may pinangahawakan kayong pruweba, no, meron kayong mga loyalty bet, tingin nyo, pasok naman doon sa oras, isama ninyo. Okay? Minsan, uh, or kadalasan, yan ang magtatawid sa inyo. No, sa inyong mga exotics at winner take all. Okay? Kung nating pahabain, wala naman tayong ilulukbak back no, na karera. So, daan na muna natin. Siyempre, ang ating sa uh, pasasalamat no, sa ating mga members, sa mga na VIP natin dito sa ating vlog. Again, maraming maraming salamat sa inyo. And, you know, let's welcome another racing week. Okay? Maraming salamat. Danilo Cecilio, Willie Rosales, Ronald Robin, Nick Nogal, Dragon Rider 02, Tenny Francisco, Wenberg Jabate, Makati Apres, Alfred Guevara III, Aristayo Robles, Emi De La Rosa, Reggie World, Antonino Cruz, Vermont De La Cruz, Bong Orolio, Anthony R, Joe Stan Alamudin, Sisa Street, Team HYZ, si Joey A, Mark Perlas, Edgardo de Guzman, and of course, last but not the least, Beat Silent 23. Okay? May nag-aabang pa. Ano? Isang bakanting slot dyan. So, sa mga may konting sobra, ano? uh, malaking tulong sa atin, itong mga VIPs natin, mga mga nagpapamember dito sa ating blog. Okay? So, maraming maraming salamat muli. Simulan na natin. Race number 1. This is 3-year-old maiden, ano? 3-year-old uh, and above. So, lagay na lang natin sa 129.7 sa 1,400. Okay? At um, pamprimera natin dito yung 3 no na si Modern Legacy. Si Modern Legacy kasi may 114.6 no nung uh, September 14. Kaya po pwede talaga between 128 and change uh, to 129 and change no kaya pamprimera natin yan. Panigundo natin yung numero 2 Star of the Show. Uh, may 129 din September 13 no? Kaya sila yung tingin ko magiging well at the very least tingin ko magiging balikatan sa bentahan. Not unless merong umugong, no? Na uy magaling to, may mga minamagaling. So yun yung magiging uh, ano diyan sa bentahan na yan. Okay? Ngayon ang ating paner numero uno, Batang Kanlaon. Uh, sa barrier ni Batang Kanlaon, sumigundo to kay Basheru. No, kaya tingin ko baka baka lang may nahatatagong galing tong si Batang Kanlaon. Okay? So, sa race number 1, pili na lang kayo. Anim lang naman ito. Uh, pero tingin ko, apat uh, dito, no? Yung mga may panalo. The rest, siguro, next time na. Okay? Pero ang diin natin, 3, modern legacy. 2, star of the show. Tapos, 1, batang kanlaon. Alright, race number 2 na tayo. 11.15, 1200, 114.7. No, ang tansya natin paglalaban ng Proeba. Pamprimera natin dito, numero 2, no? na si tough feeling. Actually, parang puro dihado yata yung natipuhan ko rito. Kasi, tingin ang alam, alam ko, may tatlong tatakbo ang LABD rito. No? Ngayon, pagka natalo yung 2 out of the 3 na yon tingin ko dihado na yung magiging winner take all nito Lalo na pag natalo yung pangatlo, yung nasa likod ng programa, no mas malaking uh, uh, ng winner take all. So, dito sa race number 2, actually, hindi ko kinuha muna yung Lucky Julian. No? Nagpasa dyan, pero hindi ko sinasabi huwag nyo kunin. Para sa akin lang, mas kisosanada ko yung mga dihado. No? Pero okay lang ako pag natalo dyan. Okay? Lalo yung mga nag-winner take all dyan. Okay? Pamprimera ko, do staff feeling. No? May uh, 129.2 no? noong September 22. Tingin ko which translates to 114 and change or hanggang 115. Kaya ako pamprimera yan. Okay? Panigundo natin yung numero 7 na si Buayang Bato. Bumaba ng laban niya galing 16-21. Tsaka dating may inam ito. No, I think nag-uuno 27 rin ito sa 1400 which translates to 113. Kaya yung kaya siya may 113.8 diyan eh, no. Kaya niyang gawin talaga yan. Well, dati, no. Hindi naman sa past life niya, dati lang, okay? Spanner Zero, kinuha ko yung nasa unahan, numero 4 na si Glenda's Magic. Nung nanalo si Glenda's Magic, 1-15, no? meron pa. Uh, ang tanong lang naman kasi kung sasabay siya ni either Lucky Julian, ni Monrobian Bell, uh, sino pa pwede? Siguro at the most, yung Sky Lover, no? Pero kung walang sasabay kasi sa kanya, baka makatapos si Maring Glenda. Okay? So sa race number 2, eto medyo no, magandang palaisipan na sa bayang karirista. Ang diin natin, 2, tough feeling, syeteng buhayang bato, 4, Glenda's Magic. Okay, race number 3, eto lima lang. No? And again, sa lima, Ibig sabihin, pag kumuha ka ng isa, may 20% chance of winning ka na. Kumuha ka dalawa, 40%, and so on. Kaya, I would suggest, although magulong karera to, anybody's race ito, dito na kayo pumili. No? Kasi your 20% is always better than, you know, 7-8%. No? Sa ibang karera, kung saan mas maraming tatakbo. Okay? Uh, Itong uh, Class Division 5 non-placers nga lang ito, so sobrang erratic no? ng takbuhan na mga to. Kaya lalagay natin sa close to 117, no? 116.7 sa 1200. Bibigay tayo ng dalawang giya. And again, nagpasa ako sa LAB dito. Simply because magulong karera naman to, no? Um, although may tuloy niya si Marquis Angel, no? Si Uno pa yung may dala. So ewan lang natin kung maganda yung ipapakita. Okay? Pampremiera ko dito yung Uno na si Abelicious. Si Abelicious kasi nag 130.8 no nung September 22 sa 1,400. So, pwede kasi mag-1.16 and change yan, sa ganyang takpuhan, no? Sa 1,200. Kaya pang-premiere ko yan. Uh, panigundong kinuha ko dito yung numero 3 na si Private Dining. Actually, pinagpilihan ako si Private Dining at saka si Redhawk. Uh, napunta na ako kay Private Dining. Kasi even though may matagal na, no? Matagal, may 1.15.8 siya. Ah. Way back April pa yun. Uh, pero at least, no? May record siya ng 1.15. So, kinuha ko yung 3 na Private Dining, dining para panigundo. Okay? So, race number 3, pili na lang kayo. Sa aking diin, uno, Evalicious, tapos stress Private Dining. Race number 4, no? magkapatid. Class Division 5 placers naman. No? Mga at some point pumupuesto at mga nagsipanalo. Okay? Lalagay natin sa 130.5 kasi 1400 na ito. Okay? Pamprimera natin, numero 6 na si Footloose. No? Nag 130.2 yan, September 22. Mainit-init pa no last week lang. Ah, uh, natin numero 5 kung Ice on Sunrise, no. So, sa si Ice on Sunrise naman may 130.8 din yan. Kaya lang medyo may katagalan na. nung no July 28. Okay? Tapos ang panel sa erong kiluhan natin dito, yung numero 4 na si Olympic Lady. Okay? Si Olympic Lady yung bumandera the last time, no. Halos hindi na ha? sa halos pameta na inabot yan. Okay? So baka lang kasi walang ibang bumandera, Uh, baka hindi mauna si I don't know, si Brainchild siguro ang may tulin dito. So baka kasi si Olympic Lady na rin ang magdala ng bandera like the last time. Okay? So sa race number 4, pili na lang kayo ulit. Sa East Footloose, Singkong Ison Sunrise, 4 Olympic Lady. Okay, race number 5 na tayo. Lipat muna natin. <laughs> race number 5, 1621, 1400 127 lang no? Ang kailangan gawin. Although yung normally, yung 1621, nilalagay natin sa 128 yan. Kaya lang, sadyang mainam yung proweba, no? Lagay natin sa 127. Kasi pag nag-128 yan, talo na yan yung nanalo na yan. Okay? Tingin ko lang. Alright? Tansya natin yan. Dapat makuha niya yung 127 at the very least. Pamprimera natin dito yung 7 na si Louisville. No? Ito ang isa sa tingin ko lang, out of the 3, na may panalo sa LABD. Yung 126.8 last week nga ginawa yan, hindi pa siya nanalo dyan. No? Eh, yung 1621, para sa mga may uno, yan eh. No? Kaya ang kinuha natin, yung mga tingin natin at some point, nag-record ng under 127. No? Tingin natin kung merong sisilat, yung uno muna, Victorious Angel, may 126.8 yan noong September 15. Okay? Tapos naglalagi naman yan dyan, no? 1621. Panel 0, actually, pinagpilian natin between Megan Maxine at saka yung Winter on Fire. Yung Winter on Fire kasi parang isang talo na lang, bababa na. Kaya lang, nanggaling naman siya as high as 28.33. Kaya ang panel, sa ilong kinuha natin yung sa East. Winter on Fire. Kahit na isa ng ano na lang, pwede na bumaba kasi pwede naman sumalikwat yan. Kaya di hadista rin yung may-ari na yan. Okay, at, or at least yung connections na yan. So, ang uh, race number 5, ang diin natin. Shetting Louisville, unong Victorious Angel sa East. Winter on Fire. Race number 6 na tayo, no? Penultimate race, 610, 1400. Pero lagay natin sa 129. Again, medyo may inam yung mga last run nito, mga to, no? At pero lagyan niyo ng konting variance yan, no? Plus minus ng konti. Ah, uh, natin dito yung 7 na si Ethnad. Possible connected dots yan ni uh, Victorious Angel sa race number 5. At saka dito talaga naglalagi yan, no? Medyo diremate yan si Etnad at uh, mas pabor sa kanya yung distansya. Okay? Uh, yung 128.6 niya, 9.15 niya ginawa yan September 15. Panigundo natin Mr. Aldrich may 128 and change din yan last August 30. Kaya tingin ko silang dalawa balikatan sa bentahan no? at saka sa magandang laban yan between them kung pareho silang na palaban. Okay? Panersero kinuha natin, syempre yung inabot lang nung nakaraan, no? Uh, yung numero 9 eh, na inabot uh, inabot tuloy. Hindi nakalagpas, no? Konting-konti lang si Auspicio Siata, no? For the one winner, for the win. Numero 9, Himanshi, no? Siguro naman sa labas na ito dadaan at makakaremate ng maganda kung sakasakali. Okay? So sa race number 6, ah uh, itong tatlo tayo, 789, no? Etnad na 7, 8, Mr. Aldrich, 9, Himanshi. Alright, final race para tingnan na ito. 1400, six, ten, 129 lang ang kailangan gawin no? Mga, ng malalyamado rito kasi yung time na ginawa niya just ko po 128 no yung 128 again sa 1621 yan anong ginagawa nito rito bat hindi makaalis-alis no yan ang tanong all right natin siya diyan numero G bantay sarado huling oras niyan 128.2 last week no mainit-init patalo pa rin siya doon no sa 16 din yun oh, hindi ko na matanda sino nakalaban niya doon but anyway pampremiera natin yan Tingin ko bebenta yan ng uh, uh, magiging outstanding favorite ito. Panigundo natin yung tingin kong segundo sa bentahan, numero uno ang bigote. no? Uh, may 129 and change din yan. Kaya lang, medyo ang alam ko di remate rin ito. At saka, syempre, pagka naman hindi damang na lamang sa laban ito, mamamashel to eh. But anyway, panigundo natin yan. Mahirap magsolo sa last race sa paratingan, yan. Hindi mo alam kung anong pwedeng mangyayari. Anything auspicious can happen. No? Parang si auspicious eh. Anyway, panel 0 paningit natin. Numero 5, Sunshine June. No? Nag-129 and change sa 11.15. So, bumaba ng laban niya last August 30. Paningit 9, King Wash ko. Kung sakasakali lang umabot 130, tingin ko may panalo na yan. Actually, mas takot pa nga ako doon kay Space Jam. No? Kaya lang, nagpas muna tayo kay Space Jam kasi... Ang huling official run niyan June 5 pa, 2023, lagpas isang taon na mahinga yan, ano? So, ewan natin kung maganda ipapakita. Pero tingin ko, isa yan sa mga bebenta. Dahil uh, mataas Manila nilalabanan yan dati. Tapos may 128 din yan dati. Okay? So, bahala na kayo kung gusto nyo isama yan. Pero hindi natin. Ulitin ko lang. Jis, Bantay Sarado. Uno ang bigote. Singkong Sunshine June. Nuwebe. King Wash. Cool. Alright. Ngayon ang ating one for the day. Doon ako kumuha again sa race number 3. No, so, sabi ko nga sa inyo, at least, kahit sinong piliin ko dyan, may 20% chance of winning ako. So, ang kinuha kong one for the day, Avalicious. Okay? Sisingilin na natin yung na sa winner take all or at least, suggested. Ngayon ang ating long shots of the day. Kumuha tayo sa race number 2, tough feeling. Tingin ko madidihado. At saka sa race number... Race number 5, Victorious Angel. Okay? Long shots of the day, tough feeling, victorious angel. Ngayon ang ating guess sa winner take all. Ulitin ko lang, this is just a guide. No, feel free to edit as necessary. Race number one, one, two, three. No, batang kanlaon, star of the show, modern legacy. Race number 2, dos cuatro. No, tough feeling, Glenda's magic. Race number 3, single uno, Evalicious. Race number 4, cuatro sa is. No, Olympic lady. Footloose. Race number 5, 1-7, Victorious Angel, Louisville. Race number 6, Single 7, Etnad. Siyempre, parating yan yung apat, no? 1-5-9-10, Ang Bigote, Sunshine June, uh, King Washko, at Bantay Sarado. 192 pesos po yan. At yan, no? Ang ating magia. Again, October 2, 2024. Dito sa nag-iisa, walang kapares, walang kakupas, kupas na Metro Malvar, Batangas. Kung mabot kayo dito again, maraming maraming salamat sa inyong suporta o sa mga patuloy na nagsasubscribe, mga members natin no, na patuloy na nagbibigay sa atin no, ng malaking tulong. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan again, maraming salamat sa mga nagsishare. No? Sana marating natin yung 10,000 subscribers soon. Nasa 9,100 something na po tayo. Alright? So, good luck, good luck mga ka-tips. Hanggang dito na muna. Tonyo Starks. Paalam.